Hi mga amigo, mayang hapon. Welcome back to my YouTube channel mga amigo, Baby Saya Vlog. Mga amigo, akong buhaton mga amigo, karon maghimbis og isda. Ang isda akong himbisan mga amigo. Napagaw ko mga amigo. Look, bayan sa maron. Pag-away mang iring ang ero. Ay, mga iring eh. Magtuwa ko ana mga amigo. Maghimbis usa ko mga amigo. Kani siya. Lapu-lapu. Bisa na ako mga amiga. Matunay baka ni magtuwa ko ani mga amiga. Kailan may magtuwaon mga amigo. Pasensya na sa kong tingog mga amigo. Kay pagaw gayud karon. Ato paning Domingo nagsugod yung pagaw ko. Magkuha ko ani. Ay. Pakuha na ng tubig. Inay anak mga amiga. Kalisod ba lang mga amigo maghimbis. Magkuha og hasang sa isda. Budget ni siya mga amiga. 400 ang kilo ani mga amiga. Migpo 400. Budgeto ni nako tulo. Tulo ra mami kabok kare. Ang tulo ka hiwa. Di ko ka mao mga amiga. Ang dahili man. Ayun. Ay, oo. Masamad. Kami siya subaon mga amigo. Subaon. Kuan banighasang mga amigo. Or dili. Check. Sudron diri hampak punta ka. Hindi matanggal yung niya mga amigo. Ang bayan kagahit. Ang niya. Asang. Wow. Yung atay niya. Ay, ganahan ko siya. Atay niya. Tanggal yun. Yung nagbabahis. Yung pusa sa kapitbahay namin, nagbahis. Kain daw siya ng fish. Yun mga amigo. Tutuwain ko yun. Aanohin. Budgetin. Kasi yung check.
ingay, Mingming. Kasi nagbablog ako eh. Yung mga amiga babadgetin na. Ano ba yan? Yung mga ano pusa dito. Yung mga pusa namin dito. Sa kapitbahay namin dito. Yun. Ang ingay. Maingay talaga. Ano ako ngayon. Mika, ano ba yung tawag sa tinagalog? Yung magtuwa. Magtuwa ako ng isa. Hindi. Yun. Ito, tutuwa. Che. Yun. Ano bang tawag ato? Nito. Pugapo o lapu-lapu. Lapu-lapu nga isda. Fish. Che. Bayan, ang ngay yung puso. Tutuwain ka talaga. Pusa ka. Yung isda na iyon, fish na iyon, tinugon kasi. Yung mga may ano ba yung Tagalog na yun? Yung may karamdaman sa yun, kakainin. Hindi yung kakain ng palagi ng peg. Karning manok, karning baboy. Ano ba yan? Pag ako makakakain ng manok, lulubo yung ko. Yun. Ang tawag yun. Hindi na ako pwede kakain ng manok. Karning manok. Tsaka itlog ng manok. Hay! Huwag kang malikot. Diyan ka lang. Hindi na ako pwede mga amiga. Kain ng karning manok, itlog ng manok. Kasi yung meron akong allergy sa manok. Chicken na karne. Baboy, hindi na ako pwede palaging kumakain ng karning baboy kasi high blood ako eh. Ganun. Yung mga gulay-gulay yun. Yung tawag yung sitaw. Hindi ako pwede. Yun, meron na akong dami ko ng sa lawas ko eh. Ang dami ng kuskus balungos. Yung kakainin ko isda na lang palagi. Uulamin ko isda palagi. Kasi hindi na ako makakain ng binabawal na sa akin yun. Ano ba yun? Dami nung yung bawal-bawal. Yung mga crisping manok. Yan. Masarap yan. Hindi na ako pwede.
Mm. Yun, lutuin ko. Mag-ano ako, sasabaw ako. Kasi, palagi na lang akong mag-uulam ng pineretong face. Hindi na pwede kumakain ng tuyo. Si ako. Si high blood. Ayan. Che! Lo'y ka ba? Lo'y. Kaisog dito. Pagwat ka o. Mag-wait lang ka o. Duri. Kung ano. Pusa sa kapitbahay namin, mga miga-migo. Ang ingay. Pumasok na sa amin. Ngayon. Ano ba yan? Hindi ako mahilig na ng pusa, mga miga-migo. Kasi, meron akong hika eh. Ayun, yung ano ko. Boses ko ngayon, hindi na, abnormal na mga ito. Abnormal na mga miga-migo. Che! Ingay. Itatapon muna na ako ito, mga miga-migo. Lagi niya, di sa mukha o. Bagulbol pag yung kabis kayo taon na ka. Ayun mga miga-migo, natakom yung bibig ng pusa. Kinakain ko ito, yung laman ng isda. Sabi ng pusa, mga miga-migo, hindi daw, nakukulangan siya. Bayang iring na iyan. Dito kami si Ate Pining sa Merkado. Kain nagpalit o gulay. Balak ko kasing iulam yung yung first crackers kasi sa mga kiddos ko, yung ipaulam ko kasi sa kanila pag dating ng trabaho nila, yung laki nila kasi wala kami. Meron naman sa laman ng rep namin yung karning baboy, isda na bilong-bilong ang tawag. Pag punta namin doon, gulay lang talaga. Tapos pag abot namin dito galing palengke, merong sa amin, naghahatod ng isda. Credit fish man niya mo ni credit na lang ko, gihatdan man ko, gihatod man dire. Ni credit na lang. Isod pag isa uli mo na hinatod na dito sa amin, di kukunin ko na lang. Ayun, ubos yung ang mahal, 400 ang kilo.
Ayun, lima. Magtutuwa ko ng ano, isda. Magtutuwa ko ng isda. Ano ba? Ayun. Asan? Asan na ang aking ano, lulutuan? Ayan. Magluluto ako. Kasi mag-i-aerobic pa ako, mga amigo. Mag-i-aerobic talaga ako. Nagdadayot na ako, amigo. Yung kakainin ko, ano, inano ko na lang. Kasi yung water, yung tubig ko ito, lemonsito. Ang kanin ko, ganito kalaki, kadami. Yun. Inano ko na kasi para hindi ako nagda-diet ako kasi para hindi ako sa sakit eh. Magagapuan ng pawawala ng mga mga sakit ko dito. Kasi ang dami kong sakit dito sa amin. Bagong bahay na ang dami na. Meron na akong arthritis. Allergy na ako kumakain ng chicken. Yung yung karning baboy, hindi na ako palagi kumakain kasi ang high blood ko pag sumusog, yung high blood ko kasi yung ulo ko masakit. Ang paa ko masakit. Ang dami ko ng sakit. Hindi na ako kakain ng tuyo, hindi na ako kakain chicken. Hindi na ako kakain ng yung mga gulay-gulay na sa sakit ko. Kasi ako lang dito buong buong araw ako lang dito ang nandito. Wala akong karamay pag ako. Kasi yung ko, daughter ko na babae nagwo-work. Pag out sa work, dediretso sa kanilang simbahan. Uuwi ng madaling gabi na. Ano ba? Ano ba yung oras? Mga 10 PM. Ako lang dito. Pag umaga, alas 5 kape. Alas 5:30. 5:30 sila. 5:30 sila umalis. Ako lang dito. Buong araw. Ayan. Hindi lang ako kakain ng mga bawal sa aking sakit kasi walang makaano sa akin ito pag ako'y susugmatan. Walay makaano kasi ako lang yung mga
mga kapitbahay ko na bago. Hindi pa ako, hindi pa na ako, hindi pa kami close. Meron akong close mga amiga ko. Si Ate Pining, si Ate Hini. Pero si Ate Hini nag-work. Si Ate Pining naman, isa lang. Ayun. Magluluto na ako mga amiga ko. Ang hirap is pilingin sa aking life dito. Lagi na lang ako mag-isa. Sandali mga magpupuno na lang ako dito ng lamas. Ay, sorry. Che! Tapos! Huwag kang binigyan na kita. Wala na. O, boss. Yun mga amigo, yung ilalamas ko dito, alugbati, sangig, yun. At saka, sili espada. Ayun, ganyan na lang ang gawin ko kasi yung alugbati at saka sangig ko. Yan. Sa garden ko kasi. Kinuha. Kasi ang dami kong tinanom, dito sa aming gilid. Wala mabuhay. Hindi nabubuhay yung tanglad, lemongrass, at saka yung iban, pa yung uban na yan, yung mga yun, yun, pangpawa ng high blood, ayun. Ang alugbati yun, pang lang yun, pang flower sa sinabawan kong alugbati. Ngit mga amigo. Ano ba yan? Ayan, sangig. Pang pahina ng dugo.
Ayan, ilulunod. Oh, banlawan mo na. Oh, ano ba yan? Nagtagalog kasi ako. Hindi ako sanay magtagalog dito. Ayan. Ayan. Mag-aerobic ako ngayon. Pagkatapos ko dito magluto. Mag-aerobic ako. Malansa. Yung isda. Ayan. Malansa eh. Ang lansa ng kamay ko. Hindi niyo makikita ang ano ko. Tinolang pugapo. Ay, ano ba yan? Ano ba? Ano ba yan? Ano ba yan? Ay. Ayan, nag-ano. Tinola. Tinola. Tinola kasi. Ay, Diyos ko. Tinola, tinola, tinola. Dali rin yun. Maluluto na na. Mga miga. Ilulunod ko na ang pampabango. Pampalasa. Yun. Yung sanging na iyon, pang ano lang yun ng chicken na Bisaya. Pero wala, hindi man ako pwede yun. Chicken. Yun. Ang face na lang, fish. Isda. Nilagyan ko na lang nito pampabango. Masarap. Masarap. Tapos na mga gamit ko ang aking niluluto na fish. Kukunin ko lang yung black. Inano ako mga amigo. Meron akong ubo. Yung ano ko, nawawala na. Yung ubo na yan, yung hika.
yung ano ko, boses ko nawawala na ano na. Sige na mga miga-migo. Bye na mga miga-migo. Meron akong lemongrass mga miga-migo pangpahina ng high blood ko. Meron akong sangig na pangpahina din ng high blood. Wala akong ano ba yung tawag na iyan? Tambal na iniinom ko pang high blood, wala. Herbal lang talaga. Herbal lang talaga mga miga-migo. Kasi, ano yan? Hindi ako sasanay ng uminom ng tambal pang gamot pang high blood. Yun lang, pang herbal.